Sa gabi ng kanyang ika-25 kaarawan, akala ng marangyang heredera na si Vanessa ay abot kami niya ng perpektong bukas. Sa harap ng alta syudad, suot ang kanyang pinakamagandang ngiti. Handa niya nang i-anunsyo ang kanyang engagement sa lalaking pinakamamahal, si Jerome. Ngunit ang gabing nakalaan para sa kanyang kaligayahan ay naging mitya ng kanyang pinakamatinding bangungot. Sa gitna ng bulwagan, dumating si Jerome na may dalang ibang babae at walang pakundangang pinagsigawan sa lahat na ito ang kanyang tunay na kasintahan. Ang mga pagbati ay napalitan ng mapanghusgang bulungan at ang dangal ni Vanessa ay nayurakan sa harap ng mundong kanyang kinalakihan. Luhaan, sugatan at may bitbit na matinding kahihiyan, tumakas si Vanessa. Lumayo siya ng walang tsak na direksyon hanggang sa mapadpad sa isang tahimik at nakatagong baybayin sa Bicol. Doon, sa ilalim ng simpleng pamumuhay at banayad na hampas ng alon, natagpuan niya ang kalinga na hindi kayang bilihin ng kanyang milyong-milyong salapi. Doon niya nakilala si Darwin, isang simpleng mangingisda na may mga matang puno ng misteryo, ngunit may mga bisig na nag-aalok ng kaligtasan. Sa bawat araw na lumilipas, ang mga sugat sa puso ni Vanessa ay unti-unting pinagagaling ng kabutihan at pag-aalaga ni Darwin. Sa gitna ng hirap ng buhay probinsya, natutunan niyang magmahal muli ng walang pag-aalinlangan. Ngunit kung kailang handa na siyang isuko ang buong buhay sa lalaking bumago sa kanya, isang gabi ang magdadala ng isang nakakagimbal na katotohanan, isang dokumento, isang pamilyar na pangalan at isang marangyang pagkatao na pilit itinago ng binata ang mabubunyag. Sino nga ba talagang mangingisdang nagpatibok muli ng kanyang puso? Isang tao ba na biktima rin ng pagkakataon o isang estranghero na may mas malalim na motibo sa kanyang paglapit? Ipagpapatuloy ba ni Vanessa ang pagmamahal sa lalaking nagtuturo sa kanyang bumangon? Umuli siyang tatakas tulad ng ginawa niya sa kanyang nakaraan? Kislap ng mga mamahaling diamante, marangyang dekorasyon at ang marubdob na tibok ng puso ni Vanessa ang bumabalot sa buong bulwagan ng marangyang hotel sa Manila. Ngayong gabi ang kanyang ika-25 kaarawan, ngunit higit sa mga regalo, may mas malalim na dahilan kung bakit halos hindi mapatigil ang kanyang ngiti. Inanunsyo na niya sa lahat ang isang sorpresang magpapabago sa kanyang buhay, ang kanyang engagement kay Jerome. "Napakaswerte mo talaga, Vanessa. Gwapo na mayaman pang mapapangasawa mo," bulong ng isa sa kanyang mga kaibigan habang humihigop ng mamahaling alak. Ngumiti lang si Vanessa habang ang kanyang mga mata ay nakatitig sa pintuan. Hinihintay niyang pagdating ng kanyang fiancé. Ilang sandali pa, bumukas ang pinto't niluwa nitong matikas sa tindig ni Jerome. Subalit hindi ito nag-iisa. May hawak itong isang magandang babae sa bewang. Mahigpit at tila walang pakialam sa mundong nakatingin sa kanila. Lumapit ang dalawa sa gitna ng entablado kung saan nakatayo si Vanessa. Ang kaba sa kanyang dibdib ay napalitan ng lamig nang makitang seryosong mukha ni Jerome. "Jerome, sino siya?" mahinang tanong ni Vanessa. Pilit na pinapanatili ang poise sa harap ng mga bisita. Imbis na sumagot ng paumanhin, kinuha ni Jerome ang mikropono. "Magandang gabi sa inyong lahat. Nandito ako hindi para kumpirmahin ang sinasabi ni Vanessa. Narito ako para ipakilala ang babaeng tunay kong mahal. Si Celine. Siya ang aking tunay na kasintahan at hindi si Vanessa." Parang gumuho ang buong mundo ni Vanessa sa narinig. Ang bulwagan ay napuno ng mapanghusgang bulong-bulungan. Ang mga sulyap ng paghangay na palitan ng awa at pangungutya. Hindi na nakayanan ni Vanessa ang bigat ng kahihiyan. Tuloy-tuloy na pumatak ang kanyang mga luha habang patakbong nilisan ng bulwagan. Sumakay sa kanyang kotse at nagmaneho ng walang tsak na direksyon patungo sa malayo sa probinsya ng Bicol. Habang nagkakagulo sa Manila, tahimik namang nakatitig sa kawalan ang isang lalaki sa tabing dagat ng sitio San Roque sa Bicol. Siya si Darwin. Sa paningin ng mga taga-baryo, isa lamang siyang simpleng mangingisda na tahimik at masipag. May matipunong pangangatawan, balat na sunog sa araw at mga kamay na sanay sa magaspang na lambat. Ngunit walang nakakaalam sa baryong yon na si Darwin ay nagmula rin sa marangyang mundong tinatakasan ngayon ni Vanessa.
Siya si Darwin Valderrama, ang nag-iisang tagapagmana ng Valderrama Maritime Holdings, isang dambuhalang shipping company sa bansa. 2 taon nang nakakaraan, tinalikuran ni Darwin ang milyong-milyong ari-arian, ang marangyang tuksido at ang plastik na mundo ng mga negosyante sa Manila. Sawa na siya sa dikta ng kanyang pamilya at sa mga taong lumalapit lang sa kanya dahil sa pera. Gusto niya ng totoong buhay, totoong payapa, kaya naman peking pagkakakilanlan ng ginamit niya. Nagtago sa malayong probinsya at namuhay gamit ang sariling pawis at bangka. Dito walang plastik, walang naghahanap ng yaman. Bulong ni Darwin sa sarili habang inaayos ang kanyang bangka. Hindi niya alam ang karagatang nagbigay sa kanya ng kapayapaan ang siya ring magdadala sa kanya ng isang babaeng sugatan ang puso. Isang babaeng tulad niya ay tumatakas din sa mundong kanyang tinalikuran. Matapos ang halos 10 oras na walang humpay na pagbabiyahe, napadpad si Vanessa sa isang maliit at nakatagong baryo sa Bicol, ang Sitio San Roque. Malayo to sa mausok, maingay at mapanghusgang lungsod ng Maynila. Dito, walang marangyang hotel, walang flashes ng camera at walang mga peking kaibigang nagbubulungan sa likod niya. Ang tanging maririnig ay ang banayad na awit ng hangin at ang walang kapagurang hampas ng alon sa pampang. Umarkila siya ng isang maliit at simpleng kubo malapit sa tabing dagat gamit ang natitirang cash sa kanyang pitaka. Ang kanyang mga mamahaling gown at branded na damit ay napalitan ng simpleng t-shirt at short na bilhin niya sa pinakamalapit na palengke. Sa unang 3 araw, walang ginawa si Vanessa kundi ang umiyak, magkulong at titigan ng malawak na karagatan mula sa bintana. Masakit pa rin ang bawat hiwa ng alaala. Ang mukha ni Jerome, ang halakak ng babae nito at ang nakakatunaw na tingin ng mga bisita ay parang multong sumusunod sa kanya kahit nasa panaginip. Isang hapon nang madaig ng init sa loob ng kubo, nagpasya si Vanessa na lumabas. Naglakad-lakad siya sa dalampasigan habang pinalulubog ang mga paa sa malamig na buhangin. Hawak-hawak niya ang isang lumang panyong bordado, ang tanging alaala ng kanyang yumaong lola na nagsilbing lakas niya sa mga nagdaang taon. Habang nakatitig sa papalubog na araw, isang biglaang malakas na ihip ng hangin na nagpalipad sa kanyang panyo. "Ah, ang panyo ko!" tili ni Vanessa. Tatayo sana siya para habulin ito, ngunit mabilis tong tinatangay ng hangin patungo sa malalim at maalong bahagi ng dagat. Subalit bago pa man tuluyang lamunin ng tubig, isang matangkad na figura ang mabilis sumalo dito. Isang kamay na may hawak na lambat ang maingat na pumulot sa basang tela. "Ito bang hinahanap mo, miss?" Napangat ang tingin ni Vanessa, isang lalaki nakatayo sa kanyang harap. Kulay kape ang balat nito dahil sa madalas na pagkabilad sa araw. May malalapad na balikat at mga matang may kakaibang lalim at lambing. Nakasuot ng simpleng sandot kupasing pantalon na may bahid ng asin at buhangin. Si Darwin. Inabot ni Darwin ang panyo kay Vanessa, ngunit napatitig siya sa mukha ng dalaga. Kitang-kita niyang pamamaga ng mga mata nito at ang bakas ng tila walang katapusang pagluha. Pamilyar si Darwin sa itsurang yon. Yun ang itsura ng isang taong gustong maglaho sa mundo. Ganon din ang itsura niya 2 taon nang nakakaraan ng lisanin niyang Manila. "Ah, oo. Maraming salamat." Pabulong na sagot ni Vanessa habang kinukuhang panyo. Pilit na iniwas ang kanyang paningin upang hindi mapansin ng lalaki ang kanyang emosyon. "Bago ka lang ba dito? Ngayon lang kita nakita dito sa baybayin." Wika ni Darwin sabay ngiti. Isang ngiti na tila may mahiwagang kapangyarihan para pakalmahin ang nagkakagulong isipan ni Vanessa. Sa kabila ng magaspang nitong itsura bilang mangingisda, may natural na gilas at otoridad sa boses nito na hindi mo inasahan sa isang taga-probinsya. "Oo, nagbabakasyon lang para magpahinga." Pagsisinungaling niya, ayaw niyang malaman ng kahit na sinong tunay na dahilan ng kanyang pagtakas. Napatango si Darwin, batid niya na may tinatakasan ng babaeng ito, ngunit pinili niya na wag na magtanong. Respeto na rin sa sarili nitong espasyo. "Ako nga pala si Darwin, isang mangingisda dito. Kung may kailangan ka o kung gusto mo ng sariwang isda para sa hapunan, ituro mo lang ang kubo mo doon sa may dulo ng pangpang." Magalang napakilala ng binata sabay turo sa isang simpleng bahay kubo. Tumango lang si Vanessa at pilit nang umiti.
Sa unang pagkakataon, matapos ang matagal na panahon, naramdaman niyang isang uri ng kapayapaan sa gitna ng banyagang lugar. Habang pinapanood niyang maglakad palayo si Darwin, bitbit ang lambat nito, hindi lubos sa kalain ni Vanessa na ang simpleng mangingisdang ito ang magiging daan upang unti-unting maghilom ang kanyang sugat at siya ring magdadala ng bago't mas matinding pagsubok sa kanyang puso. Lumipas ang mga linggo at unti-unting nasasanay na si Vanessa sa simpleng takbo ng buhay sa Sitio San Roque. Ang dating marangyang heredera na hindi nabubuhay ng walang aircon at mga katulong ay natuto ng maglakad sa buhanginan ng walang tsinelas. Kumain ng mga pagkaing may gata at sili at makiisa sa mga simpleng usapan ng mga kapitbahay sa umaga. At sa bawat araw na lumilipas, ang anino ng kanyang nakaraan sa Manila ay tila dahan-dahang napapalitan ng presensya ng isang tao, si Darwin. Hindi naging madali para kay Vanessa magtiwalang muli. Ngunit napakapursigido ng binata. Halos araw-araw dinadalan siya nito ng sariwang huli nitong isda o kaya naman ay sariwang buko na bagong pitas. Noong unay nahihiya pa siyang tanggapin ng mga ito. Ngunit dahil sa natural na kakulitan at magandang asal ni Darwin, kalaunan hindi na rin siya nakatanggi. Sa katunayan, naging ritual na nilang sabay na magluto't kumain sa labas ng kanyang maliit na kubo tuwing dapit hapon. Habang naghihiwa ng mga rikado si Vanessa para sa gagawing sinigang, lihim niyang pinagmasdan si Darwin na abala sa pagsira at pag-aayos ng tuhog ng mga panggatong sa labas. May kung anong gila sa bawat galaw nito. Sa kabila ng pagiging mangingisda, ang pananalita nito ay formal, malalim at puno ng talino, mga katangiang madalas niyang makita sa mga edukadong tao sa lungsod. Ngunit sa tuwing may isip yun ni Vanessa, iisipin na lamang niya na baka sadyang likas lang na matalino at mapagmasid ang binata. Alam mo Vanessa, sa unang kita ko pa lang sa'yo dito sa baybayin, alam ko na may mabigat kang dinadala. Seryosong basag ni Darwin sa katahimikan habang papalapit sa kanya, umupo sa tapat ng maliit na lamesang kawayan. Ang sikat ng papalubog na araw ay nagbibigay ng gintong liwanag sa mukha nito. Napatigil si Vanessa sa paghiwa, bumalik sa kanyang isip ang sakit, ang kahihiyan ng kanyang kaarawan at ang pagtataksil ni Jerome, bahagyang nanginig ang kanyang kamay. Halata ba? Pilit ko namang tinatago sa ngiti ah. Sa iba, baka gumana ang ngiti mo. Pero sa akin hindi. Malambing, ngunit seryosong tugon ni Darwin habang nakatitig ng diretso sa kanyang mga mata. Ang mga mata mo kasi nun, parang langit na laging may bagyo. Parang takot na takot ka na may makakilala sa'yo. Pero ngayon, nakikita ko nang sumisikat ang araw sa bawat pagtawa mo. Bumilis ang tibok ng puso ni Vanessa. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi dahil sa takot o kahihiyan. Ito ay dahil sa kakaibang init at kaligtasan na dumadaloy sa kanyang dibdib. Hindi niya alam kung bakit, pero sa piling ng mangingisdang ito, pakiramdam niya'y sapat siya. Walang mapangusgang mata ng alta sosyedad, walang plastik na plastikang ngiti. Ang tanging naroon ay ang purong kabutihan ng isang lalaking handang makinig at mag-alaga sa kanya nang walang hinihinging kapalit. Si Darwin naman habang nakatitig kay Vanessa ay nakakaramdam din ng matinding emosyon. 2 taon na siyang nagtatago sa mundong iyon. Tinalikuran ang bilyong-bilyong yaman ng pamilya para sa kapayapaan. Akala niya sapat na sa kanya ang dagat at ang lambat, ngunit nang dumating si Vanessa, napagtanto niya na may kulang pa pala sa binuo niyang simpleng buhay. Ang babaeng ito na halatang nagmula rin sa marangyang mundong kanyang tinalikuran, ang muling nagbigay ng kulay sa kanyang mga araw. Salamat Darwin. Tapat na pahayag ni Vanessa, may bahagyang luha sa mga mata, ngunit may kasama ng totoong ngiti. Kung hindi dahil sa'yo, at sa lugar na to, baka tuluyan na akong nasira na nakaraan ko. Inabot ni Darwin ang maliit na kamay ni Vanessa at marahang piniga ito. Ang magaspang nitong palad ay naging pinakamalambot na kanlungan para sa dalaga. Huwag mong isipin yun. Ang dagat kahit na gaano kalakas ang bagyo, palaging kumakalma pagkatapos ng ulan. Ganon din ang puso mo Vanessa. At nandito ako para siguraduhin na hindi ka na muling lulunurin ng lungkot. Sa sandaling yun, sa ilalim na nag-aago na liwanag at dilim ng langit sa Bicol, alam ni Vanessa sa sarili niya na tuluyan na ngang nahulog ang kanyang loob kay Darwin.
Ang pait ng kahapon ay dahan-dahang tinangay ng alon na palitan ng isang wagas na pag-asa na binuo ng isang lalaking akala niya ay simpleng mangingisda lamang. Naging mabilis ang pag-ikot ng mga araw sa sitio San Roque. Ang pagmamahalan ni Vanessa at Darwin ay parang banayad na alon na unti-unting dinala sila sa mas malalim na bahagi ng kanilang relasyon. Hindi na lamang sila basta magkaibigan, opisyal na silang magkasintahan. Sa bawat umaga nagigising si Vanessa, hindi nang pait ng Maynila ang una niyang naiisip, kundi ang mga ngiti ni Darwin na naghihintay sa kanya sa dalampasigan. Ang marangyang heredera na hindi nabubuhay noon ng walang mamahaling gamit ay marunong na ngayong magigib ng tubig sa poso at tumulong sa pag-aayos ng mga huling isda. Masaya siya sa simpleng buhay na to, natagpuan niyang tunay na kahulugan ng kaligayahan. Isang hapon, dinaluhan ni Vanessa si Darwin sa tabing dagat habang inaayos nitong isang sirang lambat. Ang sikat ng araw ay nagbibigay ng gintong kulay sa matipunong pangangatawan ng binata habang ang hangin ay nagpapadpad ng amoy ng alat mula sa dagat. Mukhang malalim ang iniisip ng mangingisda ko pambubuko ni Vanessa habang naupo sa tabi nito sa ibabaw ng isang nakataob na bangka, bitbit ang isang basong malamig na tubig. Inabot ni Darwin ang baso at uminom bago tumingin kay Vanessa na may halo-halong emosyon sa mga mata, lambing na may kalakip na bahagyang lungkot. Iniisip ko lang kung hanggang kailan ka mananatili dito, Vanessa. Seryosong saad ni Darwin habang hinahawing ilang hibla ng buhok na umaharang sa mukha ng dalaga. Alam ko na hindi ka para sa lugar na to. Pansamantala lang ang buhay mo dito sa probinsya. Isang araw kapag naghilom ng mga sugat mo, babalik ka rin sa pinanggalingan mo, sa totoong mundo mo. Napatitig si Vanessa sa malawak na karagatan, bahagyang kumurot ang kanyang puso. Ayoko nang bumalik doon, Darwin. Ang mundong iniwan ko sa Maynila ay puno ng plastik, pagkukunwari at pananakit. Mas masaya ako dito, mas payapa ako sa piling mo, kahit na simple lang ang buhay natin. Huminto si Darwin sa pag-aayos ng lambat, tinitigan niya ang maamong mukha ng kasintahan. May matinding konsensya na dumaan sa kanyang mga mata. Gusto niyang sabihin ng totoo. Gusto niyang aminin na ang mundong tinatakasan nito ay ang mundong tinalikuran niya rin 2 taon nang nakakaraan, na siya ay hindi lang isang mangingisda, kundi isang bilyonaryong nagtatago sa ilalim ng peking katauhan. Kahit na anong mangyari, Vanessa? Mahinang tanong ni Darwin, ang boses ay tila may babala. Kahit na malaman mo na hindi lahat ng nakikita mo sa akin ngayon ay ang buong katotohanan. Kumunot ang noo ni Vanessa, naguguluhan sa tono ng binata. Anong ibig mo sabihin? Bago pa man makapagtanong ng mas malalim ang dalaga, mabilis nang lumapit si Darwin at marang hinawakan ng kanyang muka, sabay gwardiya ng isang matamis at madamdaming halik sa kanyang mga labi. Isang halik na tila humihingi ng tawad, isang halik na nagpatahimik sa lahat ng umuusbong na pangamba sa isip ni Vanessa. Wala. Bulong ni Darwin, pagkatapos ng halik, idinikit niya ang kanyang noo sa noo ng dalaga. Ang mahalaga, mahal kita. At gagawin kong lahat para protektahan ka. Ngumiti si Vanessa at sumandal sa balikat ng binata. Kampante sa pag-aakalang ang pag-ibig nila ay sapat na para sa habang buhay. Ngunit hindi niya alam, ang tadhana ay may kakaibang paraan ng paglalaro at ang nakaraang pilit nilang tinatakasan ay unti-unti nang kumakatok sa kanilang pintuan. Isang gabi, isang matinding bagyo ang nagbabadya sa sitio San Roque. Ang langit na dati puno ng bituin ay binalot ng madidilim na ulap at ang banayad na alon ay napalitan na naglalaki ang hampas na tila nagbababala ng panganib. Nag-alala si Vanessa para kay Darwin. Alam niyang pumunta to sa Pangpang kasamang iba pang mga mangingisda upang masigurong kaligtasan ng mga bangka. Dalang isang lalagyan ng mainit na sabaw ng manok na bagong luto, tinahak ni Vanessa ang madilim na daan patungo sa kubo ni Darwin upang doon ito hintayin. Subalit pagdating niya, napansin niyang hindi nakandado ang pinto't bahagyatong nakabukas dahil sa lakas ng hangin. Darwin, tawag niya habang dahan-dahang pumasok sa loob. Wala ang binata. Ang tanging sumalubong sa kanya ay ang tunog ng ulan na unti-unting pumapatak sa bubong ng sasa. Pinatong ni Vanessa ang dalang pagkain sa lamesang kawayan. Habang naghihintay,
Isang malakas na bugso ng hangin ang biglang pumasok sa bintana, dahilan upang maitumba nito ang isang lumang kahoy na baul sa sulok ng silid na hindi naman madalas pakialaman. Ay, kalabasa! Gulat na bulalas ni Vanessa. Agad siyang lumapit upang ilagay sa ayos ang mga nagkalat na gamit. Inakala niyang mga lumang damit, ulambat lang ang laman nun, ngunit laking gulat niya nang makitang isang makapal at mamahaling leather envelope na kulay itim. Bagay na hindi mo inaasahang makikita sa loob ng isang simpleng kubo ng mangingisda. Dala ng matinding kuryosidad, dahan-dahan binuksan ni Vanessa ang envelope. Doon ay tumambad sa kanya mga legal na dokumento, mga sertipiko ng stocks at mga business profile na may tatak ng ginto. At sa gitna ng mga papel na yon, nakasulat ang isang pangalan na nagpabilis ng tibok ng kanyang puso. Valderrama Maritime Holdings. Ang pinakamalaking shipping and logistics company sa buong bansa. Ngunit ang higit na nagpabagsak sa kanyang panga ay ang nakasulat na pangalan ng CEO at nag-iisang tagapagmana ng buong korporasyon. Darwin Valderrama. Nanginginig ang mga kamay ni Vanessa habang binubuklat ang mga kasunod na papel. May nakasingit doon na isang piraso ng business magazine. Sa pabalat nito ay ang larawan ng isang lalaking suot ang isang napakamahal at eleganteng tuxedo. Maayos ang gupit ng buhok at may matikas na tindig habang nakatayo sa isang penthouse sa Makati. Walang alinlangan. Si Darwin, ang lalaking nasa larawan. Hindi ito maaari, nanginginig na bulong ni Vanessa habang ang mga luha ng pagkabigo ay biglang namuo sa kanyang mga mata. Ang lalaking nagturo sa kanya na magtiwalang muli, ang mangingisdang nagpakita sa kanya ng simpleng kagandahan ng buhay ay isa palang bilyonaryo, isang tao na nagmula rin sa mismong mundong kanyang kinalakihan at tinatakasan. Ang buong akala niya ay nakatagpo siya ng isang taong walang itinatago, ngunit muli ba siyang nalinlang ng isang lalaki? Eksaktong bumukas ang pinto ng kubo. Niluwa nito si Darwin, basang-basa ng ulan at hinihingal. Vanessa, mabuti naman at nandito ka. Medyo malakas ang bagyo sa labas. Napatigil si Darwin sa pagsasalita na makitang mga dokumentong hawak ng dalaga at ang magazine na nakalapag sa sahig. Nag-abot ang kanilang mga mata. Ang takot at konsensya sa mukha ni Darwin ay sumalubong sa galit at sakit na nag-uumapaw sa mga mata ni Vanessa. Ang lihim na pilit tinago ng binata ay tuluyan ang nabunyag sa gitna na nangangalit na unos. Ang tunog ng kulog at ang maras na hampas ng ulan sa bubong ng kubo ay tila nakikipagpaligsahan sa katahimikang namagitan kina Vanessa at Darwin. Hawak pa rin ni Vanessa ang mga dokumento habang ang mga luha niya ay malayang dumadaloy kasabay ng panginginig ng kanyang buong katawan. Vanessa, hayaan mo ako magpaliwanag. Basag ni Darwin sa katahimikan. Humakbang siya pa itaas, ngunit mabilis na umurong si Vanessa. Huwag kang lalapit, sigaw ni Vanessa, boses na basag sa matinding emosyon. Sino ka ba talaga, Darwin? O baka dapat kitang tawaging Sir Darwin Valderrama, ang bilyonaryong tagapagmana ng pinakamalaking shipping line na sa bansa. Napayuko si Darwin, ang kanyang mga kamao ay nakakuyom sa gilid. Ako pa rin to, Vanessa. Si Darwin na nakilala mo sa tabing dagat. Walang nagbago doon. Walang nagbago? Isang mapait na tawang kumawala sa mga labi ni Vanessa. Pinagmukha mo akong tanga. Tumakas ako sa Maynila dahil niloko ako. Dahil binalot ako ng kasinungalingan na lalaking akala ko'y mapapangasawa ko na. Pumasok ako sa mundong ito dahil akala ko dito walang plastic, walang taguan ng yaman. Pero ikaw, ang buong pagkatao mo pala ay isang malaking palabas. Hindi palabas ang nararamdaman ko sa'yo, giit ni Darwin. Lumapit siya at sa pagkakataong ito, hindi na hinayaan pang lumayong dalaga. Hinawakan niya to sa magkabilang balikat kahit na basang-basa pa siya ng ulan. Oo, itinago kong totoong pangalan ko. Pero 2 taon nang nakakaraan bago pa kita makilala. Tinalikuran ko ng mundong yon. Tinitigan siya ni Vanessa gamit ang mga matang puno ng pait. Bakit? Bakit kailangan mo magpanggap na mangingisda kung kaya mo namang bilhin ang buong islang ito? Huminga ng malalim si Darwin. May luwang humalo sa patak ng ulan sa kanyang muka. Dahil pagod na ako, Vanessa. Pagod na ako makita bilang isang pitaka lang. Ang pamilya ko,
Ang mga kaibigan ko, lahat sila may dikta sa buhay ko. Nung namatay ang nanay ko, napagtanto ko na walang halagang bilyong-bilyong ari-arian. Kung binalot naman ng kasakiman ang paligid mo. Kaya iniwan kong lahat. Pumunta ako dito para hanapin ang sarili ko. At sa hindi inaasahang pagkakataon, nahanap kita. Pero bakit hindi mo sinabi sa akin? Alam mong pinagdadaanan ko. Sumbat ni Vanessa. Unti-unting nawawalan ng lakas ang kanyang boses habang humihikbi. Dahil natatakot ako. Pag-amin ni Darwin, ang boses ay puno ng pagsisisi. Natatakot ako na kapag nalaman mong totoo, iisipin mo na pareho lang kami ng mga tao na nakit sa'yo sa lungsod. Natatakot ako na layasan mo ko, Vanessa. Mahal kita. Hindi bilang heredera, kundi bilang ikaw. Dahan-dahang inalis ni Vanessa ang mga kamay ni Darwin sa kanyang balikat. Umiling siya habang patuloy na umaagos ang luha. Ang pag-ibig, hindi nabubuhay sa lihim, Darwin. Ang akala ko, nakatagpo na ako ng ligtas na pantalan. Pero tulad ng bagyo sa labas, binuwisan mo rin palang tiwalang binigay ko. Hindi na hinintay ni Vanessa ang susunod pang sasabihin ng binata. Patakbo siyang lumabas ng kubo, sumalubong sa bagsak ng ulan at dilim ng gabi. Iniwan si Darwin na nakaluhod sa sahig habang hawak ang mga papel na kanyang nakaraan. Hindi pinansin ni Vanessa ang hampas ng hangin at lamig ng ulan habang patakbong bumalik sa kanyang inuupahang kubo. Buong gabi siyang hindi nakatulog. Sa bawat pagpikit ng kanyang mga mata, nagahalong mukha ng nagmamakaawang si Darwin at ang larawan nito sa magazine bilang isang bilyonaryo. Nasasaktan siya. Hindi dahil sa galit, kundi dahil sa takot na muling mapagkatiwalaan ang isang lalaking may tinatagong ibang mukha. Kinabukasan, humupa ang bagyo, ngunit nanatiling madilim ang langit. Habang nakatitig si Vanessa sa bintana, isang marangyang itim na SUV ang biglang pumarada sa tapat ng kanyang kubo. Isang sasakyang hinding-hindi mo makikita sa sitio San Roque, maliban na lang kung may dayong mayaman. Bumukas ang pinto nito at niluwang isang pamilyar na mukha. Si Jerome. Vanessa! Sigaw ni Jerome habang naglalakad patungo sa kanyang pinto. May payong na hawak ng kanyang driver. Sa wakas, nahanap din kita. Anong ginagawa mo sa maruming lugar na to? Gulat at inis ang nararamdaman ni Vanessa nang buksan niyang pinto. Jerome, paano mo nalaman ang lugar na to? At anong ginagawa mo dito? Hinanap kita, Vanessa. Nagkamali ako, mabilis sabi ni Jerome, pilit hinahawakan ng kamay ng dalaga. Iniwan na ako ni Celine matapos niyang makuha ang gusto niya sa akin. Napagtanto ko na ikaw pala ang talagang mahal ko. Bumalik ka na sa Manila kasama ko. Ipagpapatuloy natin ang engagement natin. Naisip ni Vanessa kung gaano ka-ironiko ang buhay. Ang lalaking naging dahilan ng kanyang pagtakas ay narito ngayon. Nagmamakaawa. Ngunit sa halip na matuwa, nakaramdam siya ng matinding pagkasuklam. Sa ilang buwang pamumuhay niya sa Bicol, tuluyan nang nawalang anumang nararamdaman niya para kay Jerome. Umalis ka na, Jerome. Malamig na tugon ni Vanessa. Tapos na tayo. At hindi na ako babalik sa'yo. At kanino ka sasama? Sa mangingisdang yan? Isang mapanguyam na boses ang biglang narinig mula sa likuran ni Jerome. Napaangat ang tingin ni Vanessa. Si Darwin suot ang kanyang simpleng pamasol na damit, ngunit may tindig na punong-puno ng otoridad ay naglalakad papalapit. Sino ka ba para paalisin ako? Isang hamak na mangingisda lang. Hindi natapos ni Jerome ang kanyang sasabihin. Nang humarap si Darwin ng diretso sa kanya, nalaki ang mga mata ni Jerome na makilalang mukha ng binata. Darwin? Valderrama? Sir Darwin? Oo, Jerome, at ang babaeng kinakausap mo ay ang babaeng mahal ko. Seryosong saad ni Darwin. Ang boses ay mariin at walang bakas ng pag-aalinlangan. Kaya kung maaari, umalis ka na sa harap ng kubo ng kasintahan ko bago ko ipasarang lahat ng linya na negosyo ng pamilya mo sa Maynila. Natakot si Jerome sa narinig. Alam niyang kapangyarihan ng pamilyang Valderrama sa mundo ng kalakalan. Walang nagawa ang dating fiancé ni Vanessa kundi ang mabilis na sumakay sa kanyang SUV at humarurot palayo. Nang maiwan ng dalawa, muling bumalik ang katahimikan. Tumingin si Darwin kay Vanessa. Ang mga mata nito'y puno ng pagsisisi at tapat na pagmamahal.
Hindi ako naparito para pilitin ka, Vanessa. Pakiusap ni Darwin. Naparito lang ako para protektahan ka. Kung gusto mo pa rin tumakas, hindi kita pipigilan, pero sana baunin mo ito. Tinalikuran ko ang Maynila para sa katahimikan, pero mas pipiliin kong bumalik sa magulong mundong yun kung ang ibig sabihin nun ay makasama ka at maprotektahan ka. Napatitig si Vanessa kay Darwin. Nakita niyang kaibahan nito kay Jerome. Si Jerome ay bumalik dahil lang sa pansariling pangangailangan, ngunit si Darwin ay handang isakripisyong binuo nitong payapang buhay para lang sa kanya. Ang pader na itinayo ni Vanessa sa kanyang puso ay dahan-dahang nagbitak at tuluyang gumuho. Naiwang nakatayo si Vanessa habang pinagmamasdan ang unti-unting paglaho ng sasakyan ni Jerome sa dulo ng kalsada. Ngunit ang kanyang paningin ay mabilis ding bumalik kay Darwin na nanatiling tahimik at naghihintay sa kanyang magiging reaksyon. Ang bilyonaryong nagpanggap na mangingisda ay mukhang mas takot pa ngayon kaysa noong sinalubong nito ang nangangalit na bagyo sa laot. Totoo ba ang lahat ng sinabi mo? Mahinang tanong ni Vanessa habang ang hangin ng Bicol ay banayad na humahaplos sa kanyang mukha. Handa mong balikan ang mundong kinasusuklaman mo para lang sa akin. Lumapit si Darwin. Ang bawat takbang ay maingat na tila natatakot na baka bigla namang tumakbo palayo ang dalaga. Vanessa, sa nakalipas na 2 taon, akala ko sapat ng dagat para mabuhay ako. Akala ko sapat ng katahimikan. Pero nang dumating ka, napagtanto ko na ang tunay na kapayapaan hindi pala nakadepende sa lugar. Galing ito sa taong nagbibigay sa iyo ng dahilan para gumising sa bawat umaga. Kung kailangan kong haraping muli ang Manila para protektahan ka, gagawin ko. Tinitigan ni Vanessa ang mga magaspang na palad ni Darwin. Doon niya nakitang katapatan na kailanman hindi niya naramdaman kay Jerome o sa sinumang tao sa alta syudad. Si Darwin ay nagsinungaling sa kanyang pagkakakilanlan upang protektahan ang sarili. Ngunit sa usapin ng pag-ibig, ibinigay nitong lahat ng walang itinira. Huwag, pabulong na sagot ni Vanessa na may kasamang matamis na ngiti habang ang mga huling bakas ng luha ay tuluyan ng natuyo. Huwag, kabadot nagugulo ang tanong ng binata. Huwag nating balikan ang Manila. Paglilinaw ni Vanessa sabay hakbang patungo sa malalapad na balikat ni Darwin. Inabot niyang mga kamay nito at hinawakan ng mahigpit. Ayoko na rin sa mundong yon. Kung tinalikuran mong pagiging bilyonaryo para maging isang simpleng mangingisda dito, mas pipiliin kong manatili dito bilang babaeng kasama mo sa bawat pagsikat ng araw. Parang nabunutan ng tinik sa dibdib si Darwin. Isang malawak at napakagwapong ngiti ang sumilay sa kanyang muka. Ang ngiting unang nagpagaan sa sugat na puso ni Vanessa. Hindi na siya nakaksaya pa ng oras. Mabilis ng kinabig ang dalaga at binuhat ito paitaas habang umiikot sa gitna ng dalampasigan. Ang tunog ng kanilang tawanan ay sumabay sa banayad na hampas ng alon. 1 taon ang mabilis na lumipas. Ang sitio San Roque ay hindi na tulad ng dati, ngunit nanatili ang pagiging payak nito. Sa tulong ng tamang pamamahala at pondo, napalihim na inilaan ni Darwin mula sa kanyang mga naipong investments. Nagkaroon ng mga lokal na mangingisda, ng mga modernong kagamitan at mas patas na bentahan ng kanilang mga huli. Hindi na kailangang bumalik ni Darwin sa Maynila upang mamuno. Tinilagan niyang isa pang pinagkakatiwalaang manager upang patakbuhin ang kumpanya, habang siya ay nananatiling konsultant mula sa malayo. Sa tabing dagat, isang mas malaki at mas matibay na bahay kubo na ang nakatayo. Sa labas nito, may isang maliit na tape na may nakasulat na Vanessa's Haven. Isang hapon, habang nakaupo si Vanessa sa biranda, habang nagtitimpla ng juice, naramdaman niya ang 2 pamilyar na bisig na yumakap sa kanya mula sa likod. Amoy araw at dagat si Darwin. Ngunit para kay Vanessa, yun ang pinakamabangong amoy sa buong mundo. Para sa'yo, bulong ni Darwin sabay lapag ng isang maliit na pulang pelos na kahon sa ibabaw ng lamesang kawayan. Kumunot ang noon ni Vanessa, ngunit may halutong pananabik. Ano to? Hindi ko naman kaarawan. Alam ko, pero ngayong araw, 1 taon na mula nang pinili mong manatili sa tabi ko. Sagot ng binata habang dahan-dahang binubuksan ng kahon.
Sa loob nun ay isang simpleng gintong singsing na may disenyong tila maliit na alon. Walang dambuhalang diamante tulad ng singsing na binigay ni Jerome noon. Ngunit para kay Vanessa, ito ang pinakamagandang alahas na nakita niya. Vanessa, tinakasan natin ang ating mga nakaraan para mahanap ang ating mga sarili. Ngayong narito na tayo, handa ka na bang sumama sa akin sa panghabang buhay na paglalakbay sa laot ng buhay? Will you marry me, my beautiful Heredera? Marubdob na tanong ni Darwin. Ang mga mata ay nakatitig sa kanyang buong kaluluwa. May luhang muling namuo sa mga mata ni Vanessa, ngunit sa pagkakatong ito ay luha ng wagas na kaligayahan. Yes, Darwin. 1,000,000 beses na yes. Sinuot ni Darwin ang singsing sa kanyang daliri bago niya pinalubog ang kanyang mga labi sa isang matamis, mahaba at mapagpalayang halik. Sa wakas, ang dalawang pusong sugatan na dating nagtago at tumakas sa marangyang buhay ay nakatagpo na ng kanilang totoong tahanan. Ang isa't isa sa piling ng mga alon at ng simpleng pag-ibig na nagpabago sa kanilang bukas. 3 taon ang mabilis na lumipas mula nang magpalitan ng sumpaan sina Vanessa at Darwin sa isang simpleng kasal sa baybayin ng Sitio San Roque. Walang dambuhalang reception sa mga sikat na hotel sa Maynila. Walang mga flash ng kamera ng mga paparazzi at walang mga plastic na ngiti mula sa alta syudad. Ang tanging saksi ay ang kanilang mga pamilyang tunay nagmamahal sa kanila. Mga mangingisdang naging pamilya na rin nila at ang malawak na karagatan. Sa loob ng 3 taon na yon, tuluyan ang tinalikuran ni Vanessa ang ingay ng lungsod. Ang dating Heredera na kilala sa mga marangyang fashion show ay masayang-masaya na ngayon sa pagpapatakbo ng isang lokal na kooperatiba para sa mga asawa ng mga mangingisda sa Bicol. Tinuturuan niyang mga to ng pangkabuhayan tulad ng paggawa ng mga produktong galing sa dagat upang magkaroon ng sariling kita. Isang hapon, habang papalubog ang araw at nag-aagaw ang kulay kahel at lila sa langit, nakatayo si Vanessa sa tapat ng kanilang pinalaking bahay kubo. Hawak niya isang tasang gatas habang nakatanaw sa dalampasigan. Mula sa malayo, natanaw niyang pagdating ng isang pamilyar na bangka. Si Darwin. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi lang si Darwin ang nandun. May isang maliit na batang lalaki na may edad na 2 taon ang masayang pumapalakpak habang karga-karga ng binata. Si Liam, ang kanilang panganay. Kamukhang kamukha ito ng kanyang ama. Matatapang ang mga mata, ngunit may napakatamis na ngiti. Mama! Isda! Masayang sigaw ng maliit na si Liam habang tinuturong hawak itong maliit na balde. Natawa si Vanessa at mabilis na bumaba sa biranda upang salubungin ang 2 pinakamahalagang lalaki sa kanyang buhay. Agad siyang sinalubong ni Darwin ng isang mahigpit na yakap at isang mabilis, ngunit madamdaming halik sa labi bago ibinaba si Liam na kaagad naman tumakbo patungo sa buhanginan para maglaro. Marami ba kayong huli ng mangingisda ko? Malambing na tanong ni Vanessa habang pinupunasan ng pawis sa noo ni Darwin. Gamit ang pamilyar na panyong bordado, ang panyong naging mitya ng kanilang unang pagkikita. Marami, pero wala nang masihigit pa sa huling nabihag ko 3 taon nang nakakaraan dito mismo sa pangpang na ito. Pambobola ni Darwin sabay kindat, dahilan upang mamula ang mga pisngi ni Vanessa. Sa kabila ng paglipas ng panahon, hindi pa rin nawawalang pagiging mapang-akit ng mga titig ng binata. Isinandal ni Vanessa ang kanyang ulo sa matipunong dibdib ng asawa habang pinapanood ang kanilang anak na naglalaro sa buhanginan. Hinawakan ni Darwin ang kanyang kamay at doon ay kumanang muli ang simpleng gintong singsing na may disenyong alon. Salamat Darwin, bulong ni Vanessa. Salamat dahil hindi mo ko hinayaan na tuluyang tumakas noon. Salamat dahil ikaw ang naging ligtas kong pantalan. Hinalikan ni Darwin ang tuktok ng ulo ng asawa at masinigpitan ng yakap dito. Ako ang dapat na magpasalamat, Vanessa. Dahil sa'yo, ang mundong tinakasan ko nun hindi na isang madilim na alaala. Binigyan mo ng bagong kahulugan ang buhay ko. Habang unti-unting lumulubog ang araw sa dulo ng karagatan, alam ni na Vanessa at Darwin na anuman ang dambuhalang bagyo na dumating sa kanilang hinaharap, hindi na sila muling tatakas. Dahil sa piling ng isa't isa, natagpuan na nila ang isang wagas, totoo at panghabang buhay na happy ending.
Mga kapwa ko biyahero sa laot ng buhay. Dinala tayo ng kwento ni Vanessa at Darwin sa isang mahalagang katotohanan. Ang buhay ay puno namang hindi inaasahang bagyo. Minsan, mararanasan nating masugatan, mapahiya at mawalan ng tiwala sa mundo. Kaya ang tanging naiisip nating paraan ay ang tumakas at lumayo. Ngunit tinuro sa atin ni Vanessa at Darwin na ang pagtakas ay hindi kahinaan. Minsan, ito ay paraan ng tadhana upang ilayo tayo sa mga maling tao at maling sitwasyon para dalhin tayo kung saan tayo tunay na pahalagahan. Ang tunay na pag-ibig at kapayapaan ay hindi nasusukat sa marangyang estado, sa dami ng salapi o sa idinidikta ng ibang tao. Ang tunay na pag-ibig ay matatagpuan sa isang simpleng puso na handang tanggapin ang buong pagkatao mo, kasama ang iyong mga sugat at nakaraan. Kaya para sa iyo na nakikinig ngayon, na kasalukuyang binabag yung puso o nag-iisip na tumakas, huwag kang mawala ng pag-asa. Tulad ng dagat, pagkatapos ng bawat malakas na ulan, palaging dumarating ang kalmado at magandang bukas. Darating din ang araw na makakatagpo mo ang iyong sariling ligtas na pantalan. At diyan na po nagtatapos ang kwento ng pag-ibig, paghilom at pag-asa ni Vanessa at Darwin. Ako pong inyong lingkod na si Miss Maria, ang iyong narrator na nagpapasalamat ng buong puso sa bawat minuto na nilalaan ninyo para makinig. Napakasarap sa puso na malaman na sa pamamagitan ng boses ko at ng kwentong ito ay nararamdaman ninyo ang kilig, lungkot at ang pag-asang laging may kalmadong dagat matapos ang bagyo. Sa ngalan din po ng buong pamilya ng Rava TV, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aming channel. Ang bawat like ninyo, pag-share at mga nakakatunaw po sa inyong mga comments, ang tunay na nagbibigay sa amin ng inspirasyon para patuloy na gumawa ng mga kwentong mapanghatak at tatatak sa inyong mga puso. Kayo po ang dahilan kung bakit patuloy na naglalayag ang Rava TV. Kung nagustuhan ninyo ang takbo ng ating nobela, huwag ninyong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para hindi kayong mahuli sa mga susunod pa nating kapanapanabik na mga kwento. Muli, mula sa Rava TV at ako po si Miss Maria. Maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muling kwentuhan at pagkikita, mag-iingat kayo palagi at tandaan, ang pag-ibig ay palaging makakahanap ng daan. God bless po sa ating lahat.